Magandang araw sa ating lahat ng mga kababayan dito sa UAE. We are very grateful dahil ngayon po ang 6th Sinulog sa UAE 2018 Festival. I love Cebu. Well, itong sinulog na to, pinakamahalagang tradisyon ng mga kapwa nating Pilipino dito sa Dubai, the Northern Emirates. Kasi ito isa sa pinakamatagal na lagi natin sineselebrate tuwing Enero. In fact, sa Pilipinas, this is the one that kicks off itong mga festival season, fiesta season ng buong Pilipinas na kung saan tayo pinaka-known for. Ang sinulog hindi lamang para sa mga Bisaya o mga Cebuano, hindi lang para sa mga taga Mindanao o sa Visayas region, pero pati na rin sa mga tao na taga Luzon, taga Norte, kung saan man sa Pilipinas na nakikiselebrate ng sinulog dito sa Dubai, the Northern Emirates. I love Cebu. Isingit ko ng kalibutan. Angay-angay, ikaw ay pasigal buko. I love Cebu. Manindot na lugar, imong maduaw di sa tasa. Di gyud ka maguol, buot ang mga tao ang muduol. Busa, asa pa ka, Cebu na ta, o higala.